into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Hi! Welcome back to my channel, Glam Arni. Sa mga bago pa lang at hindi pa nakasubscribe, please hit subscribe button and the bell to get notified sa mga susunod ko pang mga videos. So, in this video, dahil summer na ngayon, gagawa tayo ng summer no makeup look. Ayun. So, as you see, wala akong makeup ngayon. Kakaligo ko lang at talagang sobrang mainit dito sa amin. So, pinagpapawisan ako. Pero bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat kay Lara Jane kasi binigyan niya ako ng makeup. This is Just Gold 98 eyeshadows. Diba? Ang dami, ang bongga. Lara, thank you so much sa pasalubong mo sa akin. Galing pa ho itong Kuwait, pasalubong niya. So, thank you so much para dito at gagamitin ko ito ngayon. Magsisimula tayo dito sa BB cream na ginagamit ko, Everbelina. I love Everbelina products. At saka kamay lang ang gagamitin natin pang-apply. Siyempre, lagyan natin ng ating leeg para pumantay naman ang kulay. Ayan. So, next is lalagyan ko lang ng concealer ang aking Perfect Eye Concealer ang aking face. And then, tatakpan ko na rin. And then, gagamitan ko na rin ang aking mga pimple marks kasi meron akong mga maliliit na pimple marks. Ayan. And then, let's proceed sa ating kilay. So, ang gagamitin ko is itong Brow Define ng Everbelina. I-fill in lang natin yung mga may bakante. Para natural look lang siya. Yung mga kalbo-kalbo. Ang shade pala nito is I don't know. Anong shade nito? Never mind, guys. Hindi nakalagay. And din siyang paddle brush. Okay na ba?
So, next, gagamitin natin tong, ay, baliktad. Just Gold eyeshadows. I-unbox muna natin siya. Oh. Wow. Ang ganda. Papakita ko lang sa inyo. Ay, paano ba to? Ayan, ang ganda ng lalagyan niya, di ba? Ang cute. Ayan. So, syempre, ang gagamitin natin is light color lang kasi ang ginagawa nating video is no makeup look. So, let's use this medyo brown color. So, ang gagamitin kong brush is ito. Ano ba? Ang dami, guys. Ang dami. Nalito ako. So, let's see. Anong maganda dito ba? MD. Just Gold. So, ito na lang. Ito na lang. Ito. Para glowy na, no makeup look lang. Very, very light lang siya. And then, ito, itong sa taas niya. May pagka glittery siya na brown. Parang wala lang din. Light brown. Parang hindi ka lang parang wala lang akong nilagay. Aray. So, next. O, diba? Next is gusto kong mag-nose line. Alam mo naman, wala akong nose. Hindi. Gusto kong mag-nose line. So, itong Rose Sienna na lang ng Anastasia ang gagamitin ko. Very light lang para hindi siya halata na nag-nose line tayo. Next is ang ating cheeks. Ito naman is Careline pinkish blush. Para hindi naman tayo mukhang maputla. Yung parang natural lang na blooming. Diba? Itatali ko lang aking hair, guys. Kasi mainit. And let's proceed sa ating lipstick. So, ang ating lipstick, ang gagamitin ko is itong MAC Lustring shade. Yan. Yan, diba? Light lang. And I like mixing of colors. So, gagamitin natin ang Last Full Lip and Cheek Stain.
in Virgin shade. And then, lastly, ang ating lashes. Ang gagamitin natin is itong Everbelina na Volume Curl Mascara. So guys, natapos ang ating makeup. Ayusin ko lang ang aking hair. See you in a bit. Okay? Ayan. At ito na ang ating final look. Ayan guys. Papakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan. Diba? Care lang ba? Nagustuhan niyo ba? Halatang pinagpapawisan ako, guys. Lions roaring in the morning sun. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping. Ayan, natatapos na rin tayo sa ating no makeup look. So, I hope guys you like this video. If you like this, please hit like button and don't forget to subscribe and share and comment down below. I hope to see you guys in my next video. Bye-bye. Subscribe now.